What's up, LNS Fam? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Today guys, meron tayong malupitang unboxing. Ito isa na sa mga pinakamaraming unboxing na ginawa ko, no? So meron tayong 11 na Adidas unboxing, okay, na sapatos. At malulupit ito lahat guys. Kaya abangan nyo, tingnan nyo isa-isa. Kasi malay nyo, baka sa Pasko, ibenta natin lahat yan ng presyong pasabay. Let's go! Okay guys, so yun na nga, no? Marami tayong unboxing ngayon at meron tayong 11 sneakers na i-unbox, okay? So halo-halo na to, may mga pang-basketball, may mga Ultra Boost na malulupit at iisa-isay nating bubuksan lahat yan. Ito yung aking Mega or Ultimate Adidas Haul, okay? So guys, lahat ito, ang kagandahan nito guys, lahat nitong mga sapatos na to ay 50% or below ang kuha ko. So, napakamura guys, napakamura, no? So, major steal ang kuha natin dito guys. At tandaan na nyo, patapos na ang taon, so malamang patapos na rin ang mga sale. Okay guys? Anyway, sisimulan na natin to, pero bagong lahat, palike naman itong video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na para like kang updated sa lahat ng mga pinupuntahan nating mga sneaker stores at mga sapatos na tinitignan natin, no? At ina-unbox tulad nito. Okay guys? So simulan natin, no? Itong guys, itong una nating sapatos, yan, nakita nyo naman, no? Adidas Originals yung box niya, okay? At itong sapatos na to, medyo matagal-tagal na rin siya lumabas, mga early this year I think. Pero nakuha natin ng napakamurang price, okay? So unbox na natin. Ito siya guys, ang pangalan nito ay Crazy BYW. Before ang daming naghahanap nito, no? Pero naubos ka agad eh, wala nang mga sizes. Pero ngayon nakahanap tayo guys, eto, no? Napakaganda, Crazy BYW. Okay? So ito pa yung isa guys, ayan. SRP nito 10,000 pesos guys. Okay, pero nakuha natin siya below 50% off. Sobrang solid nito guys. Panalo, di ba? Ayan. So ito nga yung Crazy BYW 2.0 na Vault colorway. At alam ko sa Adidas, naglabas din sila ng mga ganito sa mga Adidas stores ng iba-ibang mga kulay. May black, mayroong multicolor, pero ito isa sa mga pinakamagandang colorway. Okay guys, next. So, isa na naman pang-basketball. Yung una pala, pang-basketball yun, no? Yung Crazy BYW na yun, pang-basketball yun. Next natin na pang-basketball na i-open, okay guys, ay isa na namang Adidas. Siyempre sabi ko nga sa inyo, puro Adidas itong i-unbox natin eh. Ito guys, palagi natin ito nakikita every time nagpupunta tayo sa mga stores. And this time, nakuha rin natin siya ng mura. At ito na siya guys, ha? Ito yung Pro Boost GCA Low, okay? Ayan. Ewan ko ba't ko ito kinuha, pero okay na rin siya kasi okay naman yung deal na nakuha natin dito, no? Ito pa yung isa. Ayan. Diba? Panalo rin tong sapatos na to kasi light strike yung labas niya. Kung hindi nyo alam, yung light strike, ito yung midsole ng mga Harden volume 4, okay? Tapos ito rin yung midsole ng Dame 6, okay? Tapos sa loob niyan may boost guys, may boost yan sa loob, encapsulated, so panalo rin to. So ito yung next natin na sneakers na in-unbox na pang basketball, okay? At tawag dyan ay Pro Boost GCA Low, okay? The black colorway, okay? So dalawa na ina-unbox natin, meron pa tayong isa pang pang-basketball, tapos panay Ultra Boost na yata yung next ko, hindi ko sure. Pero tignan natin. Okay guys, ang next natin ay isang Dawn Issue. Okay, nakita niyo naman, Spider Mitchell. So itong Dawn Issue na to, maganda tong colorway na to. Kasi, bukod sa pula yung box niya, pula rin yung nasa loob. Papansin guys, di ba? Bihira ako magkaroon ng pulang sapatos eh, pero ito, di ba? Ang ganda eh. Para sa akin, isa to sa mga pinakamagandang colorway ng Dawn Issue 2 Para sa akin lang, isa to sa mga pinaka-okay na colorway. Papansin siya pero parang sakto lang, hindi siya yung over na papansin. Okay, so tingnan nyo mabuti. Ayan. Diba? Dawn Issue 2. Kuha natin isa. Ayan. So, diba? Panalo, diba? Yung mga ibang nakita kong colorway, may cheetah pa. Tapos meron yung green. Diba? Ito panalo, diba? Tapos meron din yung black and white, masyadong simple. Ito, sakto, papansin na
ano lang, parang relax lang yung papansin niya. Okay, so ito yung Don't Issue 2 guys, okay? So panalo na naman tong sapatos to pang basketball. Okay guys, so yung next naman natin ay unbox ay isa na naman, of course, isa na naman Adidas. At ito actually, hindi to Ultra Boost, pero boost siya, okay? So ito guys, ang tawag dito ay X9000 L4, okay? At ito siya guys, ang ganda ng colorway, tingnan nyo naman. Oh. Diba? Nakita nyo ba yung boost? Palagi ko sinasabi yan. Ang kapal ng boost niyan guys, tingnan nyo. Ayan oh, walang sinabi mga Ultra Boost sa boost nito. Ibang klase, no? Talagang hindi sila nagtipid sa paglagay ng boost dito sa ano na to, no? X9000 L4 na to. So, ang ganda pa ng colorway niya, iridescent. So, panalo pati boost iridescent din, di ba? Oh. Ayan. Di ba? Ang SRP nito, guys, 7,900. Okay? Pero hindi naman natin siya binayaran ng ano, ganun halaga. Okay? So, ito siya, guys. Ito yung X900, no? Meron akong nakita na cyberpunk na ganito, pero hindi ko siya kinuha kasi mas mahal pa eh. Okay? Pero ito, okay na ako dito. Sobrang solid itong sapatos na to. Okay? Again, ito ang tawag dito ay X9000 L4. Okay guys, so next natin, mga Ultra Boost na to, no? So, I think itong Ultra Boost na to ay isang, ayun, tama, DNA City Pack. Okay? So, ito yung box ng Ultra Boost. So, buksan na natin siya. Unbox natin. At ito siya. Ayan. Bam! So, ito yung tawag dito, Kuala Lumpur Colorway. Okay? So, ito yung Ultra Boost na DNA City Pack na Kuala Lumpur. Okay? Ito yung isa. Ayan. Nakita nyo? Cool. Ayan. Tapos dito, salamat ditang. Okay? Word yan sa Malaysia. Okay? Ang Kuala Lumpur ay city sa Malaysia. And sobrang okay sa akin to kasi tumira din ako sa Malaysia at sa Kuala Lumpur ng medyo matagal. So, maganda, ang ganda ng parang kulay niya, di ba? Blue tas yellow, panalo, tapos mayroon pang hot pink sa liner. So, solid na sapatos to, guys. And nakuha natin ang good thing. So, kaya happy ako at nakakuha tayo nito. Ito ang Ultra Boost DNA City Pack na Kuala Lumpur. Okay? Okay guys, yung next naman natin ay unbox. Ito, isa na naman tong, ano ba to? Oh, tama, DNA ulit na City Pack, no? And this time, it is, ito yung na-unbox natin, Bangkok. Okay, Bangkok, Thailand. Ayan. Diba, tingnan nyo sa likod din yung parang, ano nila, sulat nila sa Bangkok. Okay? So, itong Bangkok na to, napakagandang colorway din. Okay, blue siya. Tsaka parang navy blue. Diba? Tapos meron pa siyang speckle ng paint dito sa kanyang 3 stripes, 'di ba? So panalo rin tong sapatos na 'to. 'Di ba? So nakita nyo 'yan, BKK Bangkok 'yan, guys. So ito, napakaganda nitong Bangkok colorway ng Ultra Boost DNA City Pack. So panalo rin 'to, guys. Ayan. Okay? Okay guys, ang next natin, syempre, meron tayong Kuala Lumpur, meron tayong Bangkok. Hindi natin papalagpasin itong last natin na DNA na ibubukas, guys. At eto siya, syempre, ang Manila. Okay, pwede ba tayong hindi kumuha ng Manila colorway ng DNA City Pack, di ba? So panalo yung kulay nito, no? Napaka-unique, di ba? Bihira tayo makita ng halos ganitong colorway. Parang darker shade of blue and then may maroon, tapos nakalagay sa likod mabuhay. Ayan, ito pa isa, tapos Manila dito sa harap, no? So panalo tong colorway na to. At para sa akin ay napaka-iconic nito para sa atin. Si mo Ultra Boost tas Manila, di ba? Saka timeless ito, di ba? So definitely para sa akin this is one of a must-have, di ba? Kung sneakerhead ka dito sa Pilipinas, kailangan meron ka nito kasi ito yung Manila to eh, tayo to eh, 'di ba? So napaka-solid nitong sapatos na to, 'di ba? Ultra Boost. So ito nga, parang iniisip ko, nangihinayang akong gamitin ito eh, kasi parang gusto mo lang siyang i-preserve kasi nga after how many years, 'di ba? Pag nakita mo tong sapatos na to, parang nakakatuwa lang kung sneakerhead ka, 'di ba? May mabuhay sa likod, 'di ba? Ultra Boost DNA City Pack Manila colorway. Okay, eto yan guys, panalo. Okay guys, ang next naman natin, isa na namang Ultra Boost, pero this time, iba na siya. Hindi na siya DNA City Pack. Ito ay Ultra Boost PB. Okay, Ultra Boost PB. Itong colorway na to, sobrang gusto ko to eh. Napakaganda nitong colorway na to. Para sa akin, simple lang. Pero rock, okay, ito. Ayan. Diba? Ito yung gray yung upper niya, tapos gold to silver
yung kanyang midsole, and then Volt yung ilalim niya, no? So, panalo, ang ganda ng color combination niya. Parang, I didn't imagine na magiging maganda yung kombinasyon ng mga kulay nitong sapatos na to, no? So, napakaganda ng kombinasyon niya talaga. Simple lang, pero may hit, di ba? May hit ng gold and yung Volt. So, panalo rin tong Ultra Boost PB na to, guys. Di ba? So, panalo. Again, ito nakuha natin ng magandang deal. Kaya, ayan, malay nyo. Di ko alam, pinag-isipan ko pa kung ibibenta ko or kikip ko, di ba? But anyway, ito napakaganda nitong Ultra Boost PB na to. Definitely isa sa mga pinakagusto kong Ultra Boost PB na colorway, okay? Okay guys, yung next naman natin na Ultra Boost na unbox ay isang Ultra Boost 20. Okay, itong Ultra Boost 20 na to, bago lang to medyo bago-bago lang to. Tapos, most of the time, hindi siya talaga naka-sale. Pero this time, nakuha natin at a good price, okay? So, eto, in-unbox na natin siya. Ayan, bam. Eto guys, yung Ultra Boost na multicolor guys, no? Iba-ibang kulay. Actually, dalawang version ito. Yung isa darker version, ito yung medyo white version. Yung isa dark yung, black yung kanyang boost. Ito naman white yung boost, di ba? So, maganda siya, no? Para sa akin siguro, mas naging maganda to kung mismatch yung color blockings niya. So, hindi siya parehas na parehas nito. Parang magkaiba yung kulay dito kaysa dito. Pero okay na rin siya. Panalo rin tong sapatos na to. Ultra Boost 20. Okay, sobrang solid din to na pick up, guys. Ayan, napaka-komportable ng Ultra Boost 20. Okay, again, ito yung Ultra Boost 20 na multicolor. Okay? Okay guys, next natin, isa na namang Ultra Boost 20. At itong Ultra Boost 20 na to, medyo bihira ito guys, no? Lumabas ito recently lang rin. Tapos, naubos kaagad to nagkaubusan kaagad. Pero tayo, sunerte, at nakakuha tayo guys. Okay, nakakuha tayo. Ito siya, no? Ang ganda nitong colorway na to. Oh, kalahin nyo, nakachamba tayo nito. Diba? At a good deal, diba? Ang ganda-ganda nitong kulay na to guys. Nakita nyo ba? Yun yung print niya sa kanyang boost, di ba? May gray, may black, may orange. Ang ganda nung kanyang prime knit, di ba? Tapos yung hits ng orange talaga, yung pop na pop dahil na dark yung color niya, di ba? Panalo to. Actually, dalawang colorway yung nilabas nila na parang ganito. Yung isa lighter version, parang teal yung color and orange and black. Pero ito isa niyang kulay. Ito yung naunang na sold out. Ubus na kagad to. Hindi ito tumagal, di ba? Sa mga ibang stores. Pero nakachamba tayo nito. And thankful tayo at nakakuha tayo nitong Ultra Boost 20 na to at sobrang solid din itong sapatos na to. Okay? Okay guys, yung last natin, ito na yung pinakahuli natin i-unbox. Ilan na ba yung na-unbox natin? Tama ba? 11 yung in-unbox ko. Okay, so ang next natin i-unbox ay ito guys. Alam niyo ba itong box na to? Actually, itong box na to ay isang Ultra Boost na, ayan, no? Nakita niyo ba? NASA collab, okay? NASA collab na Ultra Boost 20, at ito napaka solid ng kulay, no? Actually, dalawa yung gusto kong ganito. Yung isa silver, pero wala na yung silver, kaya ito ang kinuha ko. Etong blue, di ba? Simple lang, blue lang na Ultra Boost, tapos may hit ng orange dyan, di ba? Ang lupit, tapos yung logo nung NASA nandun. Okay? So ito guys, kakalabas lang talaga ito. Parang wala pa atang 2 weeks nakalabas to. Tapos nakuha natin siya kagad, di ba? So kung hindi nyo pa napapanood yung video natin, kaninang umaga, okay, or tanghali, yun, di ba? Nag-buy one take one to guys, nachamba natin. Nakachamba tayo ng buy one take one ito, no? So sobrang solid. Ayan, di ba? So ito yung Ultra Boost 20 NASA collaboration. Okay, napakaganda niya. Simple lang, di ba? Magkaiba yung logo dito tsaka dito. Okay. Tapos ang ganda ng hit ng orange sa boost niya. Di ba? So panalo rin to guys. Okay, nakuha natin to as buy one take one. And kakalabas lang siya, wala pang 2 weeks halos yata ito. Okay, in fact, sa ibang mga Adidas, wala ka pang makikita nito. Sa ibang mga stores, kakalabas lang nito last week or itong week na nakaraan na to. Okay? Again, this is the NASA Adidas Ultra Boost 20. Okay? Okay guys, so yun na nga, no? Dito na natin tatapusin to. Yun na nga yung mga in-unbox natin, yung ating Adidas haul. Okay? So, marami na naman tayo nabiling sapatos. Pero,
Yung iba dyan, i-share natin sa inyo, di ba? So, ibebenta natin yan sa presyong pasabay, okay? Ano ba yung presyong pasabay? Abangan nyo na lang guys, kasi ilalabas ko yan. Baka sa Christmas, parang yan ang Christmas handog ng lifestyle and sneakers, di ba? Para makabili kayo ng mga murang sapatos, no? Na hindi nyo na kailangan mag-travel, di ba? Dadating na lang sa bahay nyo. I-deliver na lang sa bahay nyo, di ba? Hindi na kayo kailangan dumayo sa mga malalayong lugar para lang makabili ng magandang sapatos na mura. Okay guys? Anyway, that's about it. Sana nga nag-enjoy kayo sa video na to. And if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.